Good morning po. Ako nga pala si Polisya ko. Ang inyong kriminalistik dito sa YouTube. So, hindi ko lang mapigilan ang sarili ko. Regarding sa issue ng viral ng dating sundalo na si Corporal Ragus at nabaril ni ni Master Sergeant Florindo or the police ng cause of uh, aksidente daw o sinadya. So, bilang isang YouTuber o criminalist, criminalistic at uh, tinatangkilik natin yung elements of self-defense. So, ang masasabi ko dito po ay uh, ano ba? Pasok ba ito sa self-defense? So, kung titingnan po natin base sa ang mga angulo lahat ng angulo ang mula noong nagkatutukan kinuman siya ayaw niyang sumunod binigyan siya ang pagkakataon na sumuko dumapa ayaw niya rin at ang ginawa ng na si Corporal Ragos ay akmang bubunot sa kanyang sling bag na which is yung po yung dahilan kung bakit siya binarel or nabarel na neutralize so ang intention dito ng PNP ng police ni Florindo o ng mga pulis na kasama niya ay in neutralize lamang siya arrestuhin or i-verify ang kanyang pagkatao o so i-verify ang kanyang pero sa dapat sa si, sa good para ma, yung sa time na man neutralize siya since na may barriers nga po may bakod kaya siguro hindi agad ito nalapitan no at binigyan binibigyan ng magagandang pagkakataon yung PNP na magdapa siya para mawala yung panganib sa kanila which is na hindi niya ginawa tinaas na lang yung kamay niya tapos umikot. Bigla siyang umikot at akmang bubonot Yun po yung dahilan. Yun po yung tinatawag na eminent danger. So, hindi na po para sa akin na in material na po yung caliber 38 doon. Kung mayroon, hindi na issue yung kung mayroon man o wala. Hindi issue doon yung armas kung mayroon o wala. Basta yung acted niyang pagbunot, doon siya napahamak doon siya na baril. Diba? Active. Kung which is kung as a normal uh, as a normal na tao, kung ikaw ay as uh, normal, dapat kung sibilyang ka man o kung average person, normal mentality. Dapat pag kinuman ka, pag sinabing dapat, taas ang kamay, huwag kang gagalaw, dumapa ka, yun dapat ang gagawin ng normal na tao na hindi ko lalaban at nakatalikod syempre yun, hindi ka lalaban kasi maliit yung chance ng imminent danger wala talaga doon sa sa walang imminent danger pag nakatalikod yung tao tapos ang kalaban mo ay nasa likod walang imminent danger doon sa kalaban pero kung yung big akma kang bubunot at which is sabihin na natin wala naman siyang bubunutin eh parang pinatakot niya lang o something sabihin na natin may sira sa ulo yung ganun pong kapasidad ay wala po doon sa senaryo pag-analitika hindi po yun valid kasi wala na walang panahon para i-analitika yung sitwasyon na ganun ang iniisip doon ng pulis ay yung imminent danger sa sarili niya Siyempre, segundo lang yun or seconds lang pag hindi nalaginawa ginawa yung dapat ay maaaring sila ay mapahamak or sila yung mamatay. Diba? So, yan po ang naglalaro yung imminent danger or self-defense. Kung tatanungin nyo po ako, uh, kung walang imminent danger yun, sabi ko sa inyo, yung lisensya ko sa criminology sa pagboard ay itatapon ko na yan, isusunog, Susunugin ko na, kamo. Wala nang silbi yan. Diba? So, ngayon, yung proseso naman ng pagsampan ng kaso kay Florindo na homicide at paghabol ng pamilya kasi kung mayroon silang doubted, editing ay titimbangin lahat po yan ng korte. So, normal lang po ang magkaroon ka ng dispute sa isang pulis kung meron naghahabol. Eh siguro nadala lang natin sa condolence po sa inyo, Corporal Ragos at sa pamilya kung makakaabot mo sa inyo. Ay kung ako sa inyo, wag na kayong magdimanda. Mapapagod lang po kayo. At may rin din po diyan ibang mga politiko na nagpapapansin na human rights. Eh tingnan natin kung magtatagumpay kayo no. So siguro kahit isang kaya damakmak yung pera nyo dito kung mayroon mga politikong magsusuporta dyan nagpapapansin kasi ayaw nilang bumunot mahanap lang sila ng issue para pag-usapan sila eh, tumigil na po kayo ang gawin nyo po kung mayroong kayong budget at maluwag sa inyong kaluuban bumunot na lang din kayo at mag at magbalot ng relief goods bumili ng noodles at sardinas baka makatulong pa kayo huwag na po kayong sumausaw sa usapin So, na. Hindi ko lang talaga mapigilan yung hindi na sana ako gagawa ng video ng dahil dito. Eh, kasi gusto ko lang nilawin na valid po yun ginawa ng pulis. Hindi man po ako pulis, sibilyan ako at kasama nyo ako sa pagtaguyod at marami saludo kami sa inyo mga polis na nagsasakripis yung frontliner at itinataya ang inyong buhay para sa mga kaunting mga violator, kaunting mga pasaway. Sabi nga ni Gov, eh, 10% lang ang pasaway sa atin. So, yun ang tatrabahuhin ng mga polis. So, yung lesson learned, pag kinuman, pag sinabing dapa, dapa. Pag sinabing angat ang kamay, huwag kang gagalaw, huwag kang gumalaw. So, kung talagang wala naman tayo, kayong lumaban at nakapwesto na yung kalaban, eh, huwag na kayong, wala naman kayong bubunutin Huwag na po kayong mag-astang bubunot. Eh, talagang mapapahamak dyan. Tulad ng iba dyan, maraming bubunutin Ayaw naman bumunot. ba? Diba? Bumunot kayo para makatulong kayo. So, maraming salamat po. At ini-invite po kayo mag-subscribe sa aking channel. Dito nyo po matututunan yung mga self-defense na yan. Kung interesado kayo sa criminal law, Uh, subscribe po. Ini-invite ko po kayo mag-subscribe. I-click ang notification bell para kung mga ganitong may bago tayong video ay updated po kayo. So, hanggang sa muli po. Uh, thank you for watching. My name is Policia po. Saludo kami sa iyo mga PNP. Dalawang kamay. Sana po ito'y makaabot sa pamilya ni corporal ragos na magipag-aregulo na lang po kayo huwag na po kayong lumabat at mapapagod lang po kayo hindi po madali ang magkaso this is na magbabayad kayo ng abogado kung hindi naman kayo kaya manan eh, sayang lang ng yung effort this is kung mayroon naman politiko kung uh, sa inyo eh, well go ahead so para sa akin win-win result ayusin na lang po yung ulo. Nandiyan na yan. So, admitted naman po kayo talaga na may room kapansanan yung inyong parties na so, si Mr. Ragos. Di sana po, sana ay uh, wag pinabayaan. Hanggang sa muli po, My name is police po.